done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Nako, send na DC. Na DC. Burn out siguro sa kanila. Low. Wala. DC si Kon. Si Wala ano? siya. 7th Pixie. Pixie. Balik na lang natin mamaya si Kon. Sige. Taring chess. Taring chess. Ooh. Naka-laptop ka ngayon? Tol. Pas din, ganun laki. Ang laki ng update ko kanina. Ay, Update lang yun 170. Oo. Sa akin, Hindi, first install. pati download na. Itong Warzone lang naman dinownload ko. Ako rin, Warzone lang din. Warzone lang laki na ano. Hindi, wala pang mga multiplayer yung campaign. Kaya nga Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. tingga tal kung saan tayo. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe Ang zone. baba ng FPS ko, hayop. Saan tayo mga lads? Dito na. Copy. Moving to destination. FKC Jigs.
Ay, lumampas pa akong Eliminate all pucha. targets in the AO. Enemy dropping into the AO. Dalawa sa akin, nahabol ako. Punta na ako dyan. Oh shit! You fucking ass bitch. Basag na yung dalawang yun. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Dito, sa akin. Likod ko. Nice, nice. Dalawa lang yan. Dalawa lang yan. Okay, thank you. Back in the fight. Na-wipe May na. nag-snipe sa malayo. Nakakalito tong Plunder. Bagong gulag, hayop. Oo nga, yung laki eh, no? Pinagsama-sama na yung isang gulag lang dati, oh. Yung 3 gulag dito. May pumasok dyan ah. Hostile spotted. Ay, hindi pala. Enemy vehicle. Destination marked. Nasa police station. Uy, linakan na to. Oh. Sarado na. Marking waypoint coordinates. Teammate redeploying to the AO. LMG. Yung bagong LMG, yung gun, ano, hindi yung parang LMG na, ano, mabigat. Kaya nga. Andito. Move in position. Puta, ito na. Wala dito. Andyan lang. Pinag-shotgun siya kanina eh. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Ta, Establishing Gas is closing in. tang ina mo. Ah, dito, yung isa. Dito. Ampo siya. Pangin, dalawa. Ubusan ng bala. Gulag. Survive and you can redeploy. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Stand by for redeployment. Nice. Andyan lang sila sa bahay. Doon pa sila? Dalawa pa yan. Dalawa yan. Mula ako ng weapon ko. Andito na sila, oh. hostile spotted. Sila ba yun? May bumuhay sila eh. Sila na yun. Yung baril ko. Meron dyan, ayun na. Likod mo, paring... Uy, yun. Kita ko na. Papunta na dito, Lods. Coordinates marked. Nice. Isa pa yan. Aso na siguro tayo. Walang mic si paring Jigs. Pamit kaya da Lods. Low. Papa Jigs. Gigs.
Ay, ¿Qué pasó, Jigs? No mic, no mic. usok to lang dyan na. Tara, Lods. Talab na tayo. Let's go. Pera yung mga ano. Oh, Jigs. Copy. Last mic. Nakamute. I'll take the wheel. Kulang pa. 700. Yun. Tara. Yun, sakto na. Let's go. 200 ni Papi. Vendor marked. Marking DC waypoint yata. coordinates. Let's. DC. Na DC. Stun grenade out. Yun. I am Tal, kunin mo muna yung pera, Tal. Let's. Andyan na yung bilog, oh. Oh, shit. I will drive us. Lads. That's my Yung ano na lang, Lads. Malapit. Aid station marked. loadout drop headed your way. Tara, Lads. Alis na tayo dito. Okay, I am driving. Kuha lang ako ng loadout. Sulat, sulat. Tingin ka namin. Ammunition box ako. Copy. Found a recon contract. Bacon o bounty? Kayo bahala. Ano bang gusto niyo? Scab na lang muna siguro para Tara. may pang selfie tayo. Got gas moving in. We are all in the safe zone. Supply box identified. Marking location now. Mga box yan. Walang mga pera. Tatlong box. Hira tayo marinig. Ay, nakamute yan siguro. There's a shell break at the gulag. You've got incoming. Jailbreak ang po dyan. Jailbreak pa hayop. Next objective located.
Jailbreak is active. Watch the skies. Objectives updated. Move to the next location. Eh, sakto pang self-revive nyo. Tara. You're being tracked by an enemy team. Stay sharp. Bakit ako na naman? Ay, may ammunition ako pala. Nandi ko pala nababa. Sige tal, wala palang bala. At baba ko dyan sa loob ng bahay. Dito. Move on my waypoint. Dropping ammo. Someone go get that. Ah, satchel ah. Track complete. All supply boxes located. Dalawa na. Yeah, targeting me. Enemy UAV. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Malis. Natakot. Satchel. Uy. Takalad sa taas. Nag-i-snipe. Sige lang doon. Pasok Ayun, kita kayo kung kaya nyo. Ang ino, basag ka hype ka. Trophy system deployed. Enemy precision airstrike. Take cover. Charges are set. Enemy UAV overhead. Uy! Galing Uy. naman nun. Now fight like a warrior. Ano, pinapush na ako. Gas is inbound. Marking new safe zone. Enemy precision airstrike. Take Charges are cover. set. Ayun na. Ito lang naman. Enemy recon drone in your area. Alam gagawin niya eh. Safe. You lost the enemy trackers. Enemy UAV overhead. You've got gas moving in. Push na natin. Madre, Anda. pinche rancio, te fuiste. Let's go. I will make them pay. Ay. Hindi pa ako nag-reload. Lumalayo. May ibang kalaban tal, may ibang kalaban. Gusto ba? Ayun na. Nice. Leave them the fuck alone. I may not help next time. Andiyan na, may isa na naman. Enemy UAV overhead. Andiyan na yung gas. Antayin tayo nun.
Ah, may sasakyan naman tayo dito eh. Tara, tara. Ah, so there they are. Contact. Bye-bye. Uy, tangina. Uy. Tuloy na lang lang. Sustaining fire. Sorry. Ayos lang. Abang din sila dun eh. Siya. Nabulin mo kami. Hali kayo dito. Bumabawi. Yung motor oh. Sige, may gunner na siya oh. Gamitin mo yung gunner mo. Ay, wala na pala. You suck, bitch. It was hard that time, but we'll settle the score. Play with team again. Yan na ba si ano? I'll take the wheel. Loads chess. White chess. Bloody just Check, mic, check. hello, dear. Uy. Baka Wala nag-restart. siyang mic eh. Saan ko pag may salat? Di ba nag-brush fire dyan sa inyo? Yung nasusunog yung mga bundok dyan sa inyo? Tal. Nasusunog din? Hindi pa naman. Oh. Dito pag summer uso yung ano eh. Brush fire eh. Last year may ang dami sunod-sunod yung grasper dito. Lapit din sa zoo. Oo. Kawawa yung mga animals dun. Hindi na-evacuate yung mga animals. Update ko lang yung banda. Dito Halo eh. ko. Halo. Isa na naman eh. G. Tier 15 pa to. Monochrome. Air vehicle skin. Tapi, where na yun? Mic. Mic check. Loads. Meron na. Meron na ba? Wala pa.
Discord. Baka pwede ka sa Discord. Wala pa rin siyang marinig. Wala pa rin, wala pa rin. Nangyari kaya? Nag-iba siguro yung default communication device mo sa ano, settings. Meron kanina eh. Nagsasalita eh. Nung kasama pa natin si 7th Pixie. Kaya nga eh. Nakamute nga tayo sa kanya. Nakamute. Oo, dalawa tayo eh. Dalawang. Try ko nga. Try mong i-mute, unmute Lods. Itagol mo dun sa pangalan namin. Baka pag nakamute may ano may X dun sa speaker icon ng pangalan namin. Ayun! Ayun. Okay na? Ayun, tol, narinig niyo na ako? Ayun, Naririnig ko na okay kayo. na. Okay na. Paano na-mute yung nak ng check ko? Minsan na accidental eh. Ako rin eh minsan. Okay, copy. Okay na. Let's go. Yan na ba si ano? Oo. Yan na ba si ano? Oo. Mic check. Check. Yan na ba si ano? Oo. Mic check. Check. Tol, basic to lang. Okay na tol? Okay na. Paano yun? Yun. Bakit na-mute yun? Baka na ano mo tol na F10 or F11 yun. Oh. May napindot ka dun sa dalawang yun. Accidental. Minsan eh pag natataranta ako eh buong kamay ko pang pinangpipindot ko yung ano eh. Ayun lang. Kung ano na lang napipindot eh. Ba't di ko marinig kayo? Tapos nagsasalita. Yun pala yun. Ganda ng manta ray eh. Na ano. Parang alien lang po siya. Pararararam. Mission unlock at 500. Get 5 kills with aerial score streaks. Oh, madali lang yan.
yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Ba't di ko marinig kayo? Saan pa ng bala? Enemy soldier incoming. Ako naman. RPG. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Saan tayo patungo? Eh, Nag-update pa si ano? Hindi ko din alam tol eh. Hindi naman Chester. nag-message. Hindi Ay, tumayo. tulog pa ako. ba't ah? Supply box identified. Marking location now. Pababa, pababa. Baba ng FPS ko ngayon, tangin na. 37 hayop. 7. Next objective located. Ang system, ano? Ha? Ang gamit na computer mo yun. Next objective located. Punan nyo yung satchel dito. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Hindi nga din ako sanay ngayon dito. Ang late ng monitor hayop. Marking waypoint. Patay yung laptop ko. Ang late, 15 si lang eh. laptop ah. Sinubukan ko kanina eh. Saan tayo? Ayaw nyo mag-loadout dito tal? Tara, tara, tara. Sige, sige, Ay, copy. kompleto na pala eh. Pwede Sa na. pera. Good cash here. Ano bang kulang? Tangin ang bilis ng baril na to hayop. Uy! Gulat ako dun ah. Daily flight yan. Advance UAV. Loadout drop headed your way. Ang bilis ng baril hayop. Ano yun yung... Yung bagong LMG to. Oh, LMG. Ang bilis nga, parang hindi ano, ang gaan pa eh. Ang bilis ng... Kaya ano nga eh. eh. Ang bilis ng galaw mo pa rin eh. Bounty tayo. Tara. Saan kaya? Ipaluted dito sa blue. Copy, copy. Tara dyan tayo. Move in position. Ayun. Moving. Ammunition ako extra. Ah, Pamamaya. copy. Pasabog-sabog effects na naman ng update ah. Nakakagulat nga eh. Gulat ka, di ba? Parang yung... Alam mo, Napadrop, inaano ka napadrop. eh. Andito sa taas. Heading this way. Ayan yung bumaba.
Mo Saan ba? punta, tol? Saan Dito, punta? dito sa, ano? Dito. Fire station. Ay na yun. Dito, dito. You've got gas moving in. Patay ka. Patay na. May iba, may iba, may iba. Ano ba? Ah. Dalawa pala. Dalaw. This is the Gulag. Survive and you can Down. redeploy. Ay, shit. May nakaabang Nasa na, pa. nasa na. Nasa loob, tol. Yan. Sa loob dyan. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the objective. Tinapos pa ako. Looking a little worse Dalawang somewhere. ano? You're heading back to Dalawang squad. If your team has the cash, they can pay for your release. What? Ay! Laki, ano? Kita ako. Laki ng gulag. Parang palutan. Na-slide. It's nothing. Tang ina nito. Ay, binintay yung flag. Basag-basag yan, di pa namatay hayo. Oo. Nakapulo ng satchel. Nakapanibago ang ano. Nag-update pa lang daw. Update pa lang daw. Wala kayong invite, tol? Eh. Ito lang. Mag-invite ako? Invite na kayo. Ang mic tong ano, iba eh. Mga tol, ano ba ibig sabihin ng gun butt kills? Ano makuha kasi itong AMAX eh. Pamilya. Paunlock. Melee. Yun ang pagkaintindi ko. Gun ba't kailangan mong patayin sa pretandol? Kaya binabaril ko sa puwet eh.
Ayop yan. Hindi pa rin Gun the na-unlock bat eh. of your enemy. Oo. Maano eh. Ayop na yan. Just gun the bat and it will explode. Very nice. Very nice. Kaya pag, di Wala ba, pag tol. ano, Wala kayong tinitira ko invite. sa put. Trio na lang tayo. Sige. Yan na lang. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Tinitira ko na sa bat, wala pa rin eh. Ayop na yan. Kaya mo sa puwet siguro. Ibang tira siguro ang gusto. Kaya na eh. Pinipwet ko na nga eh. Ayop na yan. Ibang tira gusto. Kumanlak ng AMAX na to eh. Nerf na naman yata yan eh. Ha? Na-nerf na naman yata yung Max. Oh. Warm-up's done. Time to kick this off. Yung DMR enough ng count. Enough na naman yung yata. Binalik na naman natin yung DMR. OP na lakas. Pero hindi naman OP. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Ping tayo tol. Destination marked. Recon Gaming. Eh. Tara. Pick up eh. Rico. Last game On to. contract. Destination marked. Eliminate all targets in the AO. Enemy soldier incoming. Objective update. Secure the Nice. Kuha ba? Ano pa rin nyo? Lahat? Nice. May isa lang down na down tol.
Nice. Hindi pa tutuluyan yun ah. Recon intel Recon secured. contract. Solid work. This is beneath me. Uy! Oh, saan yun, tol? Go kill Hindi someone. tol, naipit ako. Oh, Eh, magmotor na lang kami. Nabulin na lang namin. sige. Nawala. Pa-drive Ayun, nga ah. tol, pa-try nga i-drive. TMX. Oy. Mataas ang recoil eh, ng sasakyan na yan eh. Putang inang hirap Ang i-drive. hirap na ah. Pero mataas yung talon nito, irampa mo. Ah, Irampa mo sa ano, sa mga ramp. Enemy UAV overhead. Taas ng talon. Reach the marked location and secure the area. Parang tunog ng Yamaha, no? yeah, Oh, Yung Yamaha, manipis. oo. Hindi ka rin makakatakbo dyan, tangina ang galaw eh. Mahabol at Galaw na mahabol eh. ka din. Ilang beses kami nag-fail kanina eh, nung... Contract complete. Recon intel secured. Marking buy station. Copy. Ay, nahulog ako. Uy, Oli El Makaspak. Idol Lodi. You're losing ground. Tara. Shout out. ayun, pwede na tayong dito yung mga bumaba, tol. Oo. Daanan din Saan naman tayo? yung kon eh. Dito. Move to the next area and secure the perimeter. Last na to. O, sige. Hindi, itong isang kukunin pa natin tol, last na. Okay, sige. Tapos mag-load out na tayo dyan, ha. Ayun, may pambili na din pala tayong shelter tsaka UAV Recon eh. intel secured. Ay, tsaka... Solid work. Saan tayo mag-load out? Dito na tol. Uy, Ayun na. uy! We are all in the same zone. Shit! Go kill something. Buti Thanks, dito ka thanks. sa right side. Kaya nga eh. Mahulog ka sana. Doon kanina. May plates ako pala. Wait, so. It's Objective plate updated. box. Secure that position. Baba ko na. Sige tol, may ammunition na ka. Go get that over. Sakto. Paano tayo dito? Recon intel secured. Solid work. Yun no. Dalawang loadout. DLP. Hmm. Saan tayo mag-load out? Doon na tol, dito na. Ah, sige, sige. Ay, Sige, dito oh, dito. Sige, sige. Oh, saktong-sakto sa bilog pa sa atin. Happy. Last na ako na lang oh, recon. Camping to the max to? Malaki-laki pa yung circle. Oo nga, no? Kuha tayo ng mga Bili ano. na ng... Bili na ng selfie, Objective Oo, updated. selfie. gas mask.
Sana hindi maano. Mapurnada. Mapurnada. Ay, chopper. Ayos lang, ayos lang. Magkakamp na din ata yung mga yan dun eh. Oh, Puro atin na. side yata. Ito na tayo. Ano, copy? 22k! Loud and clear. Ayun na. Enemy helo. Basag yan. Down, down. Nice. Tara na, tara na, tara na. Sabi niya, wow! Uy! May Uy. isa! Shit! Saan, saan, Ingat, saan, ingat, saan? ingat, ingat, ingat! Hindi ko nakita, hindi ko nakita. Hindi ko alam saan. Ayun oh. Galing helicopter ata yun. Kakamp na din natin yung mga yan eh. Down, down. Nice. Nice, nice, nice. Hindi lang tapusin yan. Ah, sana walang selfie. Meron, nabuhay. Saan na tal? Dito na. Oh shit! Dalawa pa, dalawa pa. Dami sa, Ang dami sa, inang dami sa. yan. Win here. Oh, Return to the front shit. line. Tatlo, Dali pa. tatlo. You're done. Sorry. Sort them out or Sayang. capture the Ay, nag-recon. Got roughed up in there. We're bringing you home. Sayang. Patay ko yung Sayang. dalawa, patay ko yung dalawa. Your team Patay mo? Nice, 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 nice. Patay ko yung dalawa. Mayroon pang isa eh. Galing gulag yata yun. Oh, shit. Hindi ako nakabalik. Nako. Hira. What? learn from the loss. Failure's a proper teacher. Epic fail ako dun. Hirapan daw sa bagong gulag ah. Sayang yung 22k ah. Eh, Dadali tayo dun ah. wala din yung ano. Yung pinagrekunan natin. Oo nga eh, wala eh. Tangin na, daming pera nung nabigay ko. Tapos hindi pa ako nakalabas sa gulag yan po siya. $200. Pinag-ipon lang natin sila. Percent na lang, Chester. 10% daw. 98%. So the FitTrack Smart Scale that every fitness and weight loss coach is raving about is Hey, what's up and welcome back. Ryan, we're also me and my buddy. I'm waiting for long round.
Oh shit, am I dead? We'll hold it for deployment. Now's a good time to warm up. Quickly fucking whip it around. Shit. Yan, dami ko na nabatshot, oh. Wala pa rin. Hmm. Warm up's done. Time to kick this off. Ah, mill base tayo, tol. Tara, Sige, tara. copy. Ay, tad ng ating bansa. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. To, Supply box marked. Secure the package. Targets are Ang under work. dito. Moving on enemy. sumunod. Patay ako. Ah, so there they are. Contact. Oh shit. Ilan yan, tol? Isa lang, tol. I call you team, bitch. Isa lang yan, isa lang yan. Diyan pa? Andyan lang. Kung saan ako namatay, tol. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Ah. Sort them out or How capture the the fuck objective. ka? Shit. You got Patay your mo? ass kicked in that one. Patay. Back to base. If your team has the cash, they can pay for your release. Around here, long round. Alright. Ah, dang it. That's all good though. I'll take the wheel. So this is what caused it. Oh, wait, come on, it's about it. Pam. Yun. Pwede nang buhayin si Jer. Kulang pa, tol. Lang pa pala. Oo. Try mo muna maghanap dyan, tol, ng 300. Para kunin ko to. Ito na Napang loadout tayo. Ayun. Ito sakto. Yan, LMG na yan eh. Ang gaan eh. Ano lang feeling lang. Ay, hindi mo pa na. Lala. Sorry. Talaga no? Sige, okay lang. May pambili noon. Sakto. Tara, loadout. Kapi. Pera. Good cash here. Moving. Loadout drop headed your way.
Kunin natin tong contrabantal para may kon tayo. Baka ako na tong plates ah. Sige, sige, sige. Eh, Baka ako dyan sa may... Got gas moving in. Uy, naglalaga. oo, naglag din ako eh. Go get that over. Talaga tong Diluted ah. Friendly UAV overhead. Meron dito. meron. Ah. Copy. Roger. Bird is coming in for deposit. Ay, may contraband pala tayo. Dami tayong pera niyan. Helo is 9K in na position ako. for your deposit. Bag set. Ha? Dami natin pera oh. Taas ng bigayan ng ano ngayon ah. Contraband ah. Nice! Contraband oh. Ang buy station. Balik tayo dito. Vendor marked. Cargo secure. Ghost. Bird is exiting the AO. Cargo is secure at base. Nice. Making. Making. Tangina mo. Where is you? Nice. No. Pwede na pang ghost, pwede na pang ano. Selfie. Naglalaban dito. Ano? Ah, na-terminate na ba? Ah, Patay na tal, patay na. cutting na. Gatekeep natin yung mga naglalaban. Saan? Sa green? Ah, ayun no? May gunner yung ano, yung truck. Copy. May sniper to. Saan, Lods? Sniper. San? There. Coordinates marked. Ayun sila. Enemy helo. Friendly loadout drop on the way. One box, tara. Tara. Gas is closing. Get to the new safe zone. Ang dami natin pera ngayon. Kaya nga eh. Walang makitang buy station dito lang sa Ari. Sa right. Pero wala na. May
May king dito. Ayos na naman ba yung ano? Selfie na. LMG? Selfie, UAV na lang yan. Kaya nga. Looted dito, tol. Looted dyan. Oo, ingat lang. Ayan, satellite. Ano to? Waypoint mark. Satellite, ano? Ay, meron? Dito sila sa baba. Dito, Baba. transmitter. Try ko lang abangan yung king. Sige, sige. Bili na ka selfie ko. Bumili na ako yung selfie ko. Gas mask. Meron na pala ako. Who needs this gas mask? Friendly UAV overhead. Dito lang sila. Oh. Move in position. Magandang may snipe to. Ay, sa likod natin. Enemy UAV overhead. O, nasa gulag yan. Ay, nasa ano. Dito pa rin sila. I'm moving. UAV kayo? Ah, sige, mamaya na, mamaya na. Moving. Good. Down isa. Nice, nice. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Down ulit isa. Down isa. Patay isa. Downloads. Nice, Sana. nice. Airstrike Patay ulit mark isa. to engage. Meron pa sa ba... Ito. Have eyes on. Uy, may nabuhay. Kala ko may nabuhay. Hostiles going down. Allied cluster strike inbound. Ano, hindi mamatay yan ah. Nice. Bibili lang ako ng pansagrital. Precision pan ulit Team natin. wipe, team wipe. Nice, nice. Wipe, team wipe. Nice. Enemy vehicle. Take it out. Hostile spotted. Nasaan na sila? Naubos yung bala ha. Nakamotor. Enemy you supply know. shop is inbound. Copy. Take them out and secure the cargo. Enemy vehicle. Take it out. Wala akong bala. Fender mark. Oo nga, no, wala rin akong bala. Hindi, yung mga pinatay natin dyan, meron dyan. Ay, oo nga, oo nga. Kailangan ko lang naman ng bala ng sniper eh. Meron ako dito. Someone go get that. Ito, Target right here. I'm in their sights. down isa. Down dalawa. Enemy UAV overhead. Wipe. Nice. Nice one. Nanginan yun, dami oh. Hindi pa looted. Ay, dito yung ammunition box pala. Binaba ako dito. Oh, may tao dito. Ang dami oh. May Ikaw, UAV. meron Tangin dito. ang daming gamit to. Saan tol? Ah, Friendly UAV pumuhay. overhead. Be advised, friendly precision Live airstrike ping ko. inbound. Ay, wala na pala. Down isa. Yun ah, sa kaliwa. Na-down siya. Meron pa dito. Patay na yun.
babalik pa. Pa ba? Papang suntukan eh. Suntukin eh. Ba? Tol, buhayin ko lang muna saglit si Kon. Sige, sige. Abot pa kaya? Abot pa Ah, yan. Abot sige. ba? Hey, Salamat sa Ayun pala. pagbubuwis. Sige lang. Mga weapons dyan, Jigs. ha? May mga weapons dyan. Ano? Wala eh. Enemy UAV. Dito, Yung mga- dito yung- tol, oh. Dito, Yung oh. isang pinatay natin kanina dyan. Ito, Oo. to. Dyan, dyan. Gas is moving. Oh, yan, yan. May sniper. Saan tayo? Kaliwa na lang ano. Walang cover yata dyan. Kailangan natin pumunta dito, tol. Tara. Saan? Habang maaga pa. Copy. Dito kayo, Dan, oh. May ammunition ako. Sige. Pangin, nakakagulat naman yung hype mo. Oo. Kaya nga. Kala ko Satellite pinasabog na chopper eh. Dito tayo. Moving position. Tagging Ayun na. Yun. Ito. Oh, Nasa shit! bato. Ito. fire here. Hindi ko maano. Basag din. Ayun ang top. Camper si Gago. Ay, putik! Dalaw. Pero naunahan na. Ng camper to. Ayun na, tol. Ayun. Nice. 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 Mark some gear. Vehicle marked. Ikaw na bahala sa amin, papi. Sige. Salam na dis. Alam na. Kunin mo na muna yung sasakyan. Eh. May nagkakamp na dito, ingat lang. Vehicle marked. You are mine. King, ah. Uy! Ay! Come back stronger next. Anak ng tipaklong yan. May building pala, no? Nasundot? Tangin ng camper tong mga to. 1 kill. Ayun na. Pumatay sa atin. Ito ba yun? Oo, tol. Hindi ko nakita kagad yun. 1 kill din yung isa, hayop. Tong isa yung 6 kills. Tuloy ako. Tong bumawi. Nasundot sa puwet, ah. Bat crack ano? Oo, ano yun? Bat shot. Bat shot, to. Sabihin niya, ah. Pampara papara para insanity. Gunbutt. Insanity. Healthcare.gov, millions more people can afford health coverage. In fact, 4 out of 5 customers can get a plan for under $10 a month. Sign up now at healthcare.gov. So you beautiful people, welcome back to the channel. In today's video, I'm going to show you the fastest way to unlock the CR56 assault rifle full 2-shot kill potential based in Call of Duty Warzone. Now, if you are a free-to-play player, you may have missed out on this in Season 4, but in Season 5, the challenge is for you to unlock this quite quickly. And I've also done video
Gutom ako. obtain those particular ones. They will be linked down in the description and at the end of the video. So the CR56, as I've said, is a 2-shot kill potential weapon. It is better than the AN94, which has just come out for Season 5. So, how do you obtain this particular weapon? Challenge states that you must get 3 gunbook kills with an assault rifle in 10 damages. Now, this is definitely a lot easier than these challenges you've had to do. So, my recommendation for you is to jump into a game of Plunder for a highly area, I don't know, somewhere like Storage Town, and you can see on the map now to Storage Town, and you just have to test your results here, because just eliminate themselves. And but once you actually manage to land somebody and get to be downed, what sure you don't kill them any bullets, but rush over to them and make sure you use your assault rifle's gun to kill that particular. Ayun pala. Gunbat pala mga tol is ano. Pag na-down na yung ano, tapos hatawin mo. And do this several times. When you believe you've accumulated 3 kills in the one match with your gunbox, what I recommend you do, station, it's the option button. When you press that, go into your loadout screen and scroll down to the CR56. This should be blanked out, and it will tell you next to the challenges, as I've showed you on the screen, I'll show you again, how many you have. If you've done enough in that particular, it should have tallied 1 more to 10. Once you've done this, you can leave that match and then cycle. Again, I've proven this all of my videos that I've done on these particular challenges. And just for measure, I'm going to throw in a class for you guys to use with the CR56. So let's take a quick look at my CR56 setup for Call of Duty Warzone. And it's a pretty simple setup, but a very good suppressor on a Call of Duty Warzone. If you're not using it, it gives you better sound suppression and increased damage at the usual costs of aim down sights. Copy chess. Ayun. Nawala si ano. Nawala sa basic. Tita Lods, idol, pabuhat. Disconnect ako, hayop. Ayun.
tol, yung gunbat pala is Kailangan mong na-down na yung... hatawin tol ng Oo, 2 beses. hatawin. Hindi Oo. lalagpas ng 3 beses. Mm. Pag na-down mo, hatawin mo lang ng 2 beses. Pero hindi pwede tatlo, no? Ah, Dalawa lang. Yun, sana all. Rin. yung Kabuha, Lods. Kabuha. Battle pass pa nga. sana all may battle pass. May manlibre sana ng Pass. battle pass dyan. Libre lang yung sa akin eh. May manlibre may sana libre. ng battle pass dyan. Battle pass. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Yun! Pamababang 20 kills ngayon ah. Oh yeah! Pamababang 20. Mataas pa yun tol. Hindi ka may maabot ng kwan eh. Mababang 20 kills sa warm up. Enemy soldier incoming. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Saan tayo mga lods? Saan tayo mga tol? Nari ko na. Here's how it be. Contract. Yan din ang iniisip ko eh. Sana all naka-battle pass. Pengi ng pang-battle pass, mga lodi. Walang lang ng 800 yung sa akin tol. May 200 pa lang kwan eh. Walang lang ng 800 sa akin. Ganun ba? Objective update. Ilang... Secure that position. Kaya ako nga, kulang ako ng ano eh, 1k. Engage all targets. Ha? Kulang ako ng 1k. Meron akong 1.6 eh, na CP. Hindi, 1k lang naman yung kwan. 1400 lang yung ginamit. Yung CP ko kanina eh. Wala akong pinayaran eh. Sukli pa. 1k lang yung battle pass tol. Oo. Ha? 1k lang yung battle pass. Ngayon? 1k lang. Parang nag-discount sila ngayon? Hindi, 1k lang talaga. Tag 1k lang talaga. Ba't nakita ko dun 2.4? Planting clear. Baka yung isa yung tinignan mo tol. Baka yung bundle. Yan. Baka yung buong bundle bundle. yun, oh. Yung bundle nga tol, ibig ko sabihin. Regular lang sa Oo, akin. yun yung bibilin mo. Tour. Yun naman palagi yung kinukuha ko. Di ba yun yung kinukuha natin palagi tol? Tayo. Hindi, 1k lang sa akin tol eh. Papakita ko sa'yo mamaya. Sa akin ano eh, 2.4 yung nakita ko. Kaya sa akin kulang ako ng 1,000. Enemy helicopter. Regular lang sa akin. Baka yung buong battle pass na yung bibilhin mo tol. Bundle. Yun yung 2-4 eh. Oh, yung buong battle pass nga. Enemy helo.
loadout. Makahawak man Tara. lang. Recon intel secured. Solid Hawak work. man lang habang buhay pa. Uy! Marilo. Napindot lang, Kabado napindot pa. lang, napindot lang. Sorry, sorry. Kabado pa naman si ganyan. Akala ko kasama natin si Daily Flight eh. Ayos ka. Uy! Armor mo. Ammunition box, bilhin ko. Ay, kulang pala to. Sige tol, ito pera pa. Dropping ammo. Someone go get that. Yun! May pabala si Mayor. Sana all. Gas is moving. May Triana rin, so play mga lods. Ito pa. Ang Jollibee. Oo. Recon contract acknowledged. Yun. Sayang, nasa, i-recon ka talaga kanina, no? Ayun lang yan. Alas 30k. Huwag mo nang pa. 30k Tol, mo. huwag mo nang papaalala tol. Masakit yung loob ko dun. Sobrang Eh, may Napadrop. bumaba. May bumaba. Dito, May dito. pa-drop. Meron na. May bumaba na. Kukunin natin yung gun. Kinuha yung scavenger. Saklapan po. Secure ko lang itong gun tol. The uplink station is yours. Now you can access the satellite location. Oh, ano yun? Sinecure ko lang yung satellite. Ano yun? Ito. Ah, may hilo. How you can Hele. access. Target right here. Hostile dropping Yeah. into the area. Watch the skies. Satellite Din, to baba. eh. May pa-drop ulit isa. A satellite Sag. has been located. Get to the landing site. Ah, You are mine. Be advised, enemy team is tracking your Tara, location. secure muna natin yung satellite tol. Sige, sige, sige. Meron dito ah. Kumuha ng ano. Kumuha ng bounty. Ano, kunin ba natin yung recon o yung satellite na? Hindi, pwede naman dalawa. yun din yata yun, hindi ba yun? O iba pa rin yan. Satellite dito sa recon din. Tayo nasa na yung... Saan yung satellite natin? Andito lang kanina yun eh. Recon intel secure. Ah, baka may Wala. time. Baka may time yun. Enemy UAV Ang bilis overhead. naman. Ito na nawala. Mongoloid. Saan natin? Nasa mo? Enemy UAV overhead. Gitnaan nyo. Uy! Uy! Putasan yun! Asan? Saan yan? Ah, sa taas. Ito, Ito, ito. dito. Saan yan? Ay, Hostiles. gag! I Saan showed yun? you target. Ay, tanga na Tang natataan. ina mo, down ka din. Gag. Bilhin ko lang siya na. Teammates Ay, in the nagugulag ka pala no. gulag. Mamaya, meron pa akong gulag. Down lang yan ah. Ah, tol. Sige, sige. Push mo. Hindi, wipe. Ay, Na-wipe na na. ba yan? Wipe Ah. na? Ah, nice, nice, nice. Teammate has been cleared for redeployment. Kami, pabalik ako. Kunin ko yung baril ko. Sige, sige, tol. Copy, Ako copy. UAV. Saan siya namatay? Sa taas? Dito sa taas, tol. Kunin ko yung Swiss niya. Area recon is up. Naka-Swiss Sige, siya. sige, sige. Natin pera. Ay, yung kon lang, tol. Yung napupulot lang. Okay na to. Dito sila. Meron dito, dalawa. Ay, Ayun na. naka-bounty ako Kasi ah. akong baba. Sundan ako niya, naka-bounty ako. Down isa. Patay isa. Be advised, UAV is being Nice. RTB for resupply. Tumulin yung isa. Target right here. Nasaan? Pa-mark nga ako doon. Na-light ping, tol. Andito na. Heading this way. Naan niya lang ako ah. Sa bounty, bounty ako. Push ka.
Hanggang. Nice one. Yun, nice. May Pa, bumaba bago. Ka namatay. Ghost, pang ghost. Dalawang box. Oo, dalawa. Got gas inbound. Safe zone relocated. You're safe. You lost the enemy trackers. Nice. Good job, boys. Uy, sino yun? Nagpaputok na yun. Okay. Daming pera, hayop. Selfie. Bili na ang selfie tsaka Selfie. pantawid. May gulag pa naman kayo ata, no? Eto. Pera. Daw ng ano. Ito, Ay, putang supply, ina. There is the cash. Tawid na tayo, tol. Tapos sabangan natin sila. Tara. Kita ko dito. Gusto kayo tayo dun sa building na yun. Meron na dyan, tol. Setting rally point. You've got gas moving in. Wala akong bala ng sniper dito. Meron na kaya dun sa taas? Meron na. Paludod dito. Kapwesto na yan. Pesto lang dito sa custom green team. Enemy UAV overhead. Sorry na po. Enemy UAV overhead. May sasakyan, no? Ay. May mga baril. Ayun, kita ko na. Yeah, talaga tong ano. Ang ina mo, ha? Dito. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Ano siya, tol? Yeah. Ayun, nakababa. Ayun, no? Ayun, sa may green mark nga, nasa may pintuan. Bagsak. Nice. Ay, isa pa. Dito. Hostile spotted. Pong. Have eyes on. Oh, Saan tala? shit! Saan? Meron dito. Dito. Get Meron ready. dito. Truck yun. Nandun sila, dalawa. Uy! Dalawa sila dun, dalawa. Have eyes on. Your teammate Balik kayo sa akin, may They'll flex fight ako ha. themselves to Pwede kayong redeploy. bumalik sa akin. May Uy, jailbreak. Nice. 5. Jailbreak. Heads up. Combatants are Yun. redeploying to Ay na, the AO. jailbreak, hayop. Teammates Nice. have been cleared for redeployment. tol, ito flex tol. Oh, there's one inside. Ang ina mo, ha? Patay yung isa dito. Flex dito ha. Saan ba tayo namatay dito? Ang ina. Truck ulit. Ang kabawi yan po siya. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn Down, free. puto na down ko siya. Ay, down ko puto, siya. down. Basag na to. You fucking ass bitch. Get ready to fight. You're next. Nasaan na kayo? Nagulag ako. Gulag ako, tol. Basag na Listen yung up, kon. Andito sa soldier. green Win team. here and you return to the front line. But if you lose, Wala you're akong done. plate, eh. Sort 'em out. Alis or muna capture ako the tol. Tumawag si Mrs. Nagpapa lang. Ay, pucha! Sige lang, tol. Balik ako kagad tol. Balik ako kagad. To base. Copy. It's not over yet. Ang ina, hindi umalis. Andun pa.
Lang eh. Predict nilang babalik ako. Need some first aid. Need medical attention. Target right here. Ay! Uy! Enemy took that one, but we'll be back to Grabe finish the job. tayo. Nakapwesto ano? Sige tal, bukas na lang din ulit ako. Sige, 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 Lods, tol. sige. Sige. Sige mga lods. Hindi ka pa? O tulog ka na din? Sige. Sige pa. Ay, invite tayo ng ano, pag may kasama pa tayo. Sige, sige. O si ano, 7th Pixie. Oo, available. Ayun. Hello, hello. May kasama ka? Wala. Wala pa. Invite tayo pa ng isa. Ang ma-invite natin. Walang mic tong si Kasano pare. Invite ko. Agent Orange. Trios muna. Late night ka rin naglalaro ah. Before I go to sleep. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Playtime's over, mate. You're going to the war zone.
Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Tayo, tol. Hindi nyo lang. Tayo. Tara. Scavi. Scavenge up some gear. Tayo. Scavenge up some gear. Check. Kasama tayo. Uy, dami ah. Targets are up. Get to work. Gag! Enemy UAV overhead. Set a drop point for your team, soldier. Pali yata bagsak natin ah. What the? NA? They'll fight for a chance. Hey! Your teammate was sent to the gulag. Redeploy. This is the Napatay ko gulag. yung isa eh. Survive and you can redeploy. Oh shit! Your teammate's done in. They're returning to base. Nagamay ko pa tong ano. Listen Gulag up, na to. soldier. Win here and you return Ano to the rin, no? front line. But if you lose, you're done. Time to earn your Hindi freedom, bago. soldier. Looking a little worse for Yun wear. din yung ano. You're heading back to base. Your team is Yun. They have the Ay, cash. punyeta. The enemy took that one, but we'll be back to finish the job. Mover spotted. Ang tagal. 3 seconds. 1. Ano pala? Bagsak tayo sa ano. Yung sa palayo. Plato pa tayo, no? Ah? Hmm? Oo. Akala ko may... Saan ka, 7 pixels sa, NA ka rin ba? Hindi. Pixie? UK? Asia server yung... Pero PS4 kasi ako eh. Hindi ko alam kung saan. PS4 din sila, sila daily flight. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ay, na-DCC ano? Ah, na-DC siya, no? Oo. Right ko. Andito pala eh. Hello? Kala ko nawala. Late lang yung respawn niya. Parang nawala ka rin kanina eh. Ay, sa sa list ng dalawa lang kami pero Baka late respawn lang siguro. oo nga eh. Minsan nagaganon eh. Kaya nakakalito eh. Ayan, Dito tayo. I want my refund. Sabi ka na. Libre lang pala, no?
Get yourself the proper warm-up. We'll be deployed soon. Enemy dropping into the AO. Enemy soldier incoming. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Tayo mga lods. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Nandiyo dito. Bounty contract. Let's get it. Copy that. Bounty contract. Tara, tara. Hostiles dropping into the area. Watch the Sa skies. gitna na tayo gagad. Scavenger din kung gusto nyo. Scavenger Layo. contract located. Ay pupunta ba? Wala yata Saan tayo? Kunin ko yung scavenger pag... Ay sige. Target's been marked. Ayos lang, ayos lang. Targets are up. Get to work. Walang sumunod. Baba ng FPS ko. Ah. Nagsasalita siya? Ha? Ah. Sige, sige. Daw niya marinig. Baka na-mute mo ulit ako. Ano?
Jigs. Tagal mo. Para naririnig ka, ano? 7, Pixie? Naririnig niya ako. Baka na-mute niya ako. Baka daw nakamute kayo sa isa't isa. Kasi kanina na-mute na ulit kami kanina eh. Baka napindot niya ulit yung ano. Ikaw, naririnig ko. Load out na tayo. Ay, hindi pa pwede. Pwede na. You're losing ground. Tara. Tara, load out. Market buy station. Gugulat ako sa mga nasabog. Contract time expired. We lost There is the the target. cash. Scavenger contract located. Friendly loadout drop on the way. Supply box ready for pickup. Dinadalo tayo sa downtown ah. Nakakatakot tong downtown na. Objectives updated. Move to the next location. Who wants this sniper? Taking supplies. Bala. Objectives updated. Move to the next location. Primary objective Go get that accomplished. Doba. All supply boxes found. Satchel. Uy. Taking supplies. Iniwan sa ako. May truck. Oh, may gunner yan, truck. Ba? Drop them. Check your target. Layo pala nun. Gulag. Survive and you can redeploy. Ano na? Sa police station. Time for a bit of argy-bargy. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words and smash their mugs with a well-placed stun. Here we go. Get
Get ready to fight. You're next. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Sa likod mo, sa likod. Ayan. Worse for wear. Ay, You're heading back yun. to base. Ang hirap itama tong dual pistol. Not over yet. Your team can still buy your release. Magpaka na. Rally on that vehicle. I'll drive. Meron pala dun. Buti sumakay ka. Tagging most wanted contract. Salamat. Ano natin? Hindi pa baluto dyan? At di mo pala naririnig yan. See? Sige lang, sige lang. Ay! Nakuha ko yung king. Wanted target. Stay frosty. Kaya mo na. Nakuha ko yung king ko. Good lang ako dapat eh. Tambay muna ako dito sa ano. An enemy team is hunting you. Stay Oh, alert. hunted pa. Orange na. Enemy UAV overhead. Enemy precision airstrike. Take cover. Diyan na. Ako. Dalawa sila.
on your shoulders. Finish the mission. Have eyes on aid station. Gas is moving in. New safe zone located. Enemy precision airstrike. Take cover. Contract complete. You're still alive. Ano sila? Sugod na yata sa akin eh. Got gas moving in. Oh shit! Kailangan naman ng baril ko. Yung maabot. Shit. May dalawa sila. Oh shit! Nakalaban din ah. Oo, meron dalawa sa baba. Camper dyan. Only using 75 pounds of digital weight. 200 is a max. Welcome back to the channel. In today's video, we'll be talking about the brand new rifle, LMG, as well as the nail gun, and some of the changes that took place with the AMAX, the Groza, and the Milano. It got it going to be. You get 2 headshots in the mix, which we're going to do. Nice. Not this time, shipbrick. Pero ba? Oh. Fought hard out there. Return to base for debrief. Naglag. Back ko ba ano? Hindi ko rin hindi pa rin niya ako marinig. Wait ako isa. Naririnig niyo na isa't isa. Hindi pa. Hello, Jer? Yun. Ayan. Yun. Ayun. Ano yan? Na-mute na naman. Na naman. Na-mute ulit? Oo. Ang yan. Ba't? Pag ganun eh, yun ulit ang ano. Pindutin mo. Yan, mute mo na. Tristan ka, may mic ka? Kailangan may mic. Wala? Zero daw eh. Sige. Wala daw siyang mic eh. Zero daw eh. Wala siyang mic. Panalunin mo lang kami ah.
kahit wala kang mic. Diba 11 years old ka? O 10? Ah, 12. Oh, 12. Si Spoonik, ilang taon si Spoonik? 14? Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy helicopter. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enough practice. Time for the real thing. Ano tayo? Pili kayo. Battle Ayan naman. Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Mic check, mic check. Recon contract marked. Yun, Ilokano Gaming. Scavenger contract marked. Kahit saan? Scavenger contract. Saan tayo mga lods? Saan ba? Dito na lang. Recon contract. Acknowledged. Eliminate all targets in the AO. Move to the next area and secure the perimeter. Tristan. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Papasabog ah. Kaya nga eh. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Kaming bagong baril ah. Ayan. Bakit pa lamang sumasabog? Oo. Yata Ano yun? yung update na ano, hindi nagtag eh. Oo, uplink. Something. Yung hinak nila yung satellite. Aid station marked.
Kain ko lang si, ano, Stan Carl. Kakagulat ang sabog, ano? Ang lakas pa yan, no? Contract complete. Recon intel secured. Ba't ako ah? Go get that Doba. Enemy UAV overhead. Yun lang. Move to the next area and secure the perimeter. I need a weapon. Gas is closing in. May nag-UAV ha. Copy. Get out of their way. I am the driver. Enemy UAV overhead. Enemy team is tracking your position. Hostile maneuvering. Ay, Ay, motor. Kailangan mo daw lisensya niyan, Lods. Contract complete. Recon intel secured. oh. One needs to lethal. Pwede na tayo mag-ano, load up. Hold up. Tara, lads, tara. Mover. Pinakamalapit. Ha? Ito, pinakamalapit Ah, eh. doon na sana sa bunker tayo. I'll ride along. Sa pinanggalingan natin. Ha? Sana si ano? Contact front. Sige. Ayaw eh. Ingay ng motor eh. Ingat ha, hunted si Tristan ha. Oo nga pala, ano? Ata pera. Ating money. Cash money. That is a lot of robo. Got a loadout drop inbound. Yung supply, oh. There is the cash. Let's take it. Gitna na ba tayo? Bili tayo UAV. Sa farmland yung ano. May UAV ako ha. Found a recon contract. Tara, tara. Recon tayo. Tara. Well, sa farmland yung ano. I'm driving. Taking shotgun. Saan tayo? I will drive us. Wait. Ay, sorry. Okay lang na. Right. May truck sa likod natin. Ah, takbuhan natin yung truck na yan. Bibili din ata sila. Sabog yun. Oo, bibili. Nadali nila yung ano eh, yung landmine. Linagay ko. Eh, may ano ha. Truck. Patayin natin. Meron dito. Ay, wala. Ang dami. Oh, shit! Ang dami. You will be fine. Nakita yun.
Baba. Dami. Sorry. Shit! Dami. Umalpak ako ah. Dami dun ah. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Pay attention, you'll be out there soon. Buhay gulag tayo. Buhay gulag. While you wait, feel free to give these wankers a proper jeering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Laki ng gulag oh. Kaya nga. Ay, God! Time for a bit of argy-bargy. Get ready to fight, you're next. Ang bastos ng ano, sinagasaan ako. Hayop yan. Listen up, Nice. soldier. Win here and you return to Pakamatay the siya front mag-isa. line. But if you lose, you're done. Diretso sa ano eh. You're up, soldier. Sa loadout. This fucker out. Tatlo dyan, Lods ha? Gave him a Oh, fight. sige. Sa pool. Tatlo dyan. Dyan ako sinagasaan eh. Ay, iwas na tayo dun. Ay, load. Ay, pumunta ka dun sa ano kanina. Oo. Sa loadout. Ayo. Sakto. May papunta pala dyan. Sinagasaan ako. Supply run contract here. Apat yan dyan, apat. Ang tayo dito na lang. Destination marked. Try ko muna. Sige, sige, sige. Supply run contract. Eh, pwede. So dito lang sa taas. Sa farmland siguro yan. Move Ay, to the di. target area, you don't have long. Tama. Shit, may tao. Mamatay ako isang squad. Oo. Inbound. Aid station marked. The contract's done. Your payout limit has increased. Enemy UAV overhead. Lights out. Supply run contract marked. Out of the way. May tao. Tik, naglalag. Hindi, naglalag. Naglalag, no? Oo. Walang kayo? Oo. Walang tao doon. Wala, wala. Wala Try tao ko sa umabot. loadout. Oo. Sige, Tristan. No problem. Ayun na, mayroon na. Hindi naabot. With the rescue. Gold pa naman yung cart, di ba? Gold pa. Ah, Oh, yellow pala. Ayun, ayun. yeah. Hard out. Turn to base for debrief. Kaya natin invite si ano. Kasano, pare. Dari mic to eh. May mic ka na? Wala pa rin. Sino may mic siya? Kasano, pare. Wala pa rin mic? Kasano, pare? Ayos lang yan. Buhatin mo lang kami, ayos na eh.
What is love? Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy soldier incoming. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Yan Royale. tayo. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Recon contract marked. Recon contract? This is I can use those. Recon contract acknowledged. Kahit naglalag na naman ako. Pagka. Over. Sighting in. Oo, naglalag. Bakit naglalag? assaulting target. Naglalag talaga. Shit! Eliminate all targets in the AO. Move to the next area and secure the perimeter. Naglalag ako. Enemy here. My kill. Ay, lang. Ay, dali ako. Your teammate was sent to the gulag. Dito na, sa likod ko. Sa likod ko. Shit, naglalag talaga. Talaga. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Fight's ready. You can always have a go at these bastards while you wait. Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed stone. May tao dito, no? Sa Recon. Oh, man. I am good to go. Sa gulag ko. There's a fight kicking off. Try ko muna mag-loot. Get ready to fight. You're next. Ay! Lugi ako nito. Your teammates done in. They're returning to base. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Ay, tangin na ba't hindi ko may tama tong baril na to? It's not over yet. Your team can still buy your release. Parang ko na siya eh.
Come collect that LMG. Talaga ko, naghihinto-hinto yung ano ko. I can use those. Tug lang ako. Lalag ka pa rin. Oo. Baka itong ano na to. Itong lobby na to. Sa server na ata. Oo. Kahit nag-o-observe lang ako, oh. Ano siya? Wala na pala yung ilalim dito. Parang building ba yan? Ah, hindi. Everyone is in safe zone. AR over here. Marking waypoint. Never mind. Yun lang. Bagsak galing gulag eh. Kanan. Pwede na kayong bumuhay ng isa. Sige, sige. Sa ano pare? Hey, I'm moving this way. Gas here. Si Jerny, muna ang buhayin niya. Okay. Lalag ako. Ikaw, lads. Ah, sige, sige, sige. Lalag ako eh. More armor right here. Salamat. Gas here. Take what you need. Bilhin ka na namin. Sige. No choice. Kailangan mo mabuhay. Lads ah. May baril dito. Found a sniper rifle if you need it. Copy. Oh. More armor right here. Armor box. Marking armor. Yung sasakyan. Tayin natin yan. Baba, pumuntang fire station yan. Bye. Bumalik. Dapat din. May plates dito oh. Binaba niya na. Enemy Tanda. UAV overhead. Sa garage. Copy. Acknowledged. Enemy UAV overhead. Ay, UAV. Friendly UAV overhead. AR over here. More armor right here. Balik oh. Ayan, bibili yan. Makabili. Yan lang. Yan na naman. Sighting in. Bili yan. Loadout drop heading May your isa pa? way. Yes. May isa pa. May isa pa yan. Ano punta? Dito. Magtatago. Binibake yung isa. UAV overhead. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Ano ba tong baril nito?
Loadout dito ah. Ilan yan? Dalawa. I will drive us. Oh shit. Huwag naman maglala. Yun. Check. Assaulting target. Fudge. May bumagsak sa taas niya, sa building. Sa kanila yan, yung loadout na yan. Kukuha ng loadout yun eh. Ako makaloadout. Nasa taas. 18.4. Tapos ito. Akyatin ko sa... Naglalag talaga oh. Shit. Ano? Gas is closing in. Magsa lang yan eh. Naglo-loadout yan. Nandun na? Sa baba? Nandun na? Wala. Ay! Shadow ko pala. Shit, nasa akin. Putak eh. Kapistol ako dun ah. Saan ba? Sa taas? Yun, patay. Yan ka sana pare. Take what you need. Bilhin ka lang siya na. Sige. Back lang. Nakita na eh. Naglalag. More armor right here. Nandun pa yung mga Pistol weapon mo. here. Found some tacticals. Sige, in case. Big caliber here. More armor right here. Armor tagged. May kalaban tayo dito. Destination marked. I'm on it. Ating gatekeep itong mga to. Heading this way. Destination marked. Never mind. Punta ako sa taas. Go get that Doba. Position. Saan kayo pupunta? Kasi ka sa ano Enemy here. Copy that. Pasag yan nasa ano. Ito, may bumaba. Tulungan natin siya na. Copy. Bukod na pala si Kasano eh. Ang drop. Naloload out. Location. Marking waypoint coordinates. Nandito siya sa ano. Contact. Front. Uy. Sustaining fire here. Atras na kayo, atras. Sige. They fight. Log. Late up lang ako. Sige. Gas inbound. Safe zone relocated.
Uy, Paano niya ako na? ganyan. Sa ano? Sa satellite ano? Crash site. Brown na yun. Napatay pa ako dun. Nasa crash site yung isa. Nice. Wala na. Napatay niyo na si Rambo? Hindi pa team wipe eh. Patay na. na si Rambo. Okay na. Yun, team wipe na. Naglalag talaga. May satchel ako dun. Kinuha niyo na? Uy, may satchel ka doon? Yun yung bangkay ko. Pwede ka pa naman mabili ah. Oo, Sige, doon tara. na lang sa ano, sa loob. Ito yung Mammartek. Aid station location is marked. Baka mag-gatekeep kayo. Salamat mga idol. Plate. Marking armor. Pwede pa bang balikan yung baril ko doon? Parang hindi na. Hindi Pwede na. pa. Tumigil. Pwede ba? Tumigil pa. Sige, mabilis Hindi, yan. wala. Ay, wag mo Yun, na. nakuha ko na. Nakuha mo? Ah, Ibaba tol, meron pa dyan. uy, naglalag ako ah. Tulag ka na din? Piling ko sa server Teleport to. ako. Ah, shit. NA. Oh, ganun din ako eh. Teleport ka? Oo. Mataas yung latency ko. Uy, anong ginagawa nito? Ba't nagsasayaw? Oh. Taas ng latency ko. Ay, anak ng... Sa server anak ng sabaw to. talaga. Try natin magpalit mamaya. Okay, cover. Uy, alam ko pumasok na ako eh. Sa labas pa rin ako eh. Cash here. Take what you need. Mid caliber here. Ibaba ko na yung pera ko muna baka. Ano yan? Pusta? Sino ba mas ano? Ayun oh, magandang ano. Tongits? Oo. Yun o. 211 Taas naman ng yung... pusta niya ano, kasana pare ha. Ang taas oh. 5200? Ang alin? Pusta ni kasano pare. Pwede tayo dito. Yeah, medyo okay na. Ay. Medyo nag-stable ng konti. Hindi na nagte-teleport. Or dito tayo. Saan tayo? Target location. Rotate tayo ng left. Rotate left Iba na tayo. kaya sa PS? I can use those. Saan tayo? Left, right? Taking supplies. Sniper? Oh, bala pala. Bala. Kuha mo na tayo bala pala. Tara. Ang delay magbukas ng pinto. Marking armor. Enemy UAV overhead. Shit, UAV shit. Hindi ako posted. Rotate left tayo. Sa ano, bili ka na lang UAV. Gas is inbound.
Lapit sa ano? Yun. Oo, may parang bibili. Sa area yata. Yun, Sa area, yun sa pala, area. ayun o. Let's go. Moving on enemy. Lawan, bibilin. Bumaba na. Napilitan eh. Got movement. On the move na rin yung mga yan eh. Left lang tayo, left. Got movement. Marking waypoint coordinates. Tayo. Marking waypoint coordinates. Marking waypoint coordinates. Hindi ko tumalon. Saan? Got gas inbound. Safe Kasi bala ng sniper. Ito. Ako nagamit ng sniper. Wala akong sniper. Oh. Tara, pasok tayo. Marking waypoint Loadout drop coordinates. headed your way. Ikaw dito. Eyes on scavenger contract. Spotted Enemy some heavy UAV armor. overhead. Anyone need this? Never mind. Got movement. Ayun dyan. Meron na. Sigurin ka. Enemy heavy armor. Only 25 Armored car yan. May baril Gas yan. is moving. Saan nagkakabaril yun? Armored vehicle. Pakadaya naman. Ano yan? Nakukuha yan sa may ano? Downtown. Yung Care truck. package marked. May gunner din eh. Oo. May dalawang ano yan eh. Kunin na natin tong ano, fire station. Bounty target identified. Slot the bar. Hindi pa pasok sa Nice. circle. Pwede tayong tumambay dito sa train station eh. Ay, sa train. Dito. Marking waypoint coordinates. Mamaya. So that. Mamaya. Make the Oo. target location. Enemy soldier incoming. I see one. Gas is closing in. Relocating the safe. Tago. Cover, get the Down. cover. Train tayo sa train. Nandiyan na yung ano, bounty. I see one. Sighting in. Enemy UAV overhead. Uy, saan yan? Gas is moving. Yan na. Marking waypoint coordinates. Ay, nandito lang pala sa likod. There they
Neutralized. Contact. Parating sa kanan. Press na. I'm sighted. Shit! Flat. Uy, sniper. Bakit naman no? Nasa train station. I'm on it. Ay, shit. Ayun nga. Your left. Nasa kaliwa na pala natin yun. Ang ilang yan. Saan galing yan? Sa Ay, no. kaliwa. Sa gas station na tayo. Ah, yun. Yan, sa train station. Yan. Dami. Oh, shoot! Only 10 remain. Sayang, no? We lost that one, but we'll come back to it next time. Gusto nyo magpalit ng ano? Di ba naayos na yung sa'yo kanina? Hindi na siya nag-ano? Hindi na siya nag-lag? Hindi na. Sige. Mag last game muna ako mga idol. Sige, last game din ako. Sige. Kailangan manalo na tayo dito. Number 3, ayos din yung laro natin na yun, ano? At least nakaabot tayo ng third, oh. May improvement tayo. Nakaposition lang sila eh. At saka yung ano natin, kulang tayo ng mga selfie, mga ganun. Oo. Selfie, gas mask. At saka pag may mic na yan, si Kasano pare next time eh, number 1 na yan. Partida yan, partida. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy soldier incoming. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Daya. Saan?
Di ba lang? Bounty contract located. I can use those. Copy on that scavenger. Ayan na, bounty na lang, bounty na lang, bounty. Low. Sorry. Late ako. Okay, bounty na lang. Sige. Bounty. Bounty contract. Okay, let's go. Your primary objective is to kill them all. Bounty target is up. Let's get it done. Ang lapit ah. Shit, may kalaban sa akin. Sa'yo? Okay, punta kami dyan. Ganyan. Or feeling ko lang. Oh, pinasabog yung chopper. Feeling ko lang pala. Dalawa yan ka sa ano? Dyan. Satellite uplift station secured. Satellite landing position is being triangulated. Ito. Satellite. Oo. Church. We've located the satellite. Time to see what's You know. inside. Someone go get Parang yung ganyan pala yung nakita mo kanina. Gas is moving. Ito lang. Libre loadout. Drop ko na. Meron ka na ba? Sige. Enemy here. Oo, meron. Hey, I'm Drop ko Ako na. na dito sa gitna natin. Drop headed your way. Yung pala laman ng satellite. Libre loadout. Ah, ganun Ah, pala talaga? yun. Sabi ko ba't walang nangyari sa akin? Sabi ko, Contract time expired. We lost the target. ano-anong ginagawang rocket, ano? Care package marked. Satellite pa sila. Ang ibigay yung ano natin, loadout. Nasa loob sila. May kalaban pa dyan ah. Bounty natin nandyan. Dalawa. Ito na, dalawa. Tayo 4.8. pala, sabay tayo. 49. Antayin natin sila. Sabay tayong sumugod. Nasa second floor sila. Tabang yan. Pero hindi sa gilid. Ano na ba? Sige. May nagdaanan dito eh. Ayan o. Yung pinuntahan niya. Ano. Tara. Second floor. Charges are set. Ay, naka ano?
Naka-trophy system. Naka-snipe. Kita. Wala na? Nasa ilalim natin. 4.7. Uy. Ay, Down. Ay, napatay na. Teammates sent to the gulag. They'll Okay, fight sir. for a chance to redeploy. Yep. Sana pare. Dami kong pera pala. Yung napansin. Hindi kasi tayo bumili Ghost ng tayo? ano eh. Ghost tayo? Pwede rin. Wala rin yung gas. Tara. Vendor mark. So, ano na rin yung gas eh. Let's go. Dalhin lang natin to just in Get out case. of the way. I am the driver. Yeah. That's my seat. Be advised, your teammate got their arse Dalhin kicked. natin si They're Kasano. RTB at this time. Bibiling ko. Ako na. May ammunition box ako. Got a loadout drop Field inbound. upgrade here. Sila ko yung easy. He's dropping ammo. Friendly Someone go get UAV that. overhead. Yan na yung gas. Tara. Let's go. Sorry, hindi tayo nag-drive. Go. There you go. Alads. Ay, go na. Ay, ako pala nag-drive. Shit. Sorry. Yeah, si Kaya, Kasano pare. Naiwan si Kasano. Ay, may second pala si Kasano. Ayos lang. Light vehicle here. Friendly Never mind. UAV overhead. Ay, lads. Got a loadout drop inbound. Nakatalaban dyan. Enemy UAV Saan tayo? overhead. Ang dami. Stigil. Gas is Tara. closing in. Relocating the safe zone. Paano natin yan? Enemy UAV overhead. Enemy UAV Throwing overhead. thermite. Ang inang yan. Throwing thermite. shit. Oh, shit. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, Ay, may soldier. nakaabang pala doon. Go sort this Sorry. fucker out. You gave him a proper sorting. Stand by for redeployment. So, na ako sa circle. Out Be with me. advised, Oh! your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Pangit. Daya naman. Marking waypoint coordinates. Move on my waypoint. Your teammate got a proper sorting. Ako? Sending them on. No. Wala nga. You're all that's left. Sa lalay siya, sir. Alam na, bis. Ako na. Yatang mag-loot na lang eh. Eh, loot ka na lang. Di pa looted eh. Isa. Kal na lang kayo. Enemy UAV
UAV overhead. Masyadong looted yung isa. Hostile vehicle spotted. LMG, go get it. Got a submachine gun here. Enemy Dapat ang UAV bilis. overhead. Ah, pwede na. Destination mark and vendor mark. Hindi. Nakapaks pa. Uy, Taas ata yun. Tapos ba yun? Sa gilid. Sa ilalim sa gilid. Ayun. Enemy UAV overhead. Where is you? Yun. Ah, naman. Ganda ng Ito. baril, ano? Ganda ng mga baril ni inaano ah. Ano tayo para maglaro ng maglaro? Oo. Ganahan ba, no? Level up ka ng baril. Ano, walang pera, no? You've got gas inbound. Safe zone relocated. Yun. Yun. Ito din. Na. Kaya ako nag-team kami. Thanks. Tayo. Storage. Ayan na. Store. Kayang mag-ano. Scavenger. Scavenger contract located. Polluted. Supply box located. Move to secure. Gas is moving. Objectives updated. Move to the next location. Be advised, Bakit enemy ako? team is tracking your location. Go get that over. Ayan, no? Teams na lang. Got a lethal grenade here. Loadout tayo.
Sige. Vendor mark. Loadout? Right here, I'll take it. Bakan dito. Namatay. Enemy UAV overhead. You've got a loadout Wala drop pa inbound. ammunition. Dropping ammo. Cash money. Someone go get that. That is a lot of rubles. Don't bother. Go get that doba. Adobo. Get adobo. Got movement. Tubo daw. Adobo. Go get that adobo. Gutom na. Copy that. Never mind. Tato tayo nito ah. Kaliwa ulit tayo. Kaliwa. Swerte yata tayo sa kaliwa eh, no? Wag lang mga liwa. Ako ng anong kambiling ko. Like na lang. Ay, UAV ah. There is the cash. Kasi yung pera ko. KB. Pop natin. Sige, sige. Bago tayo Enemy mag-move. UAV overhead. Oh, buti hindi tayo nag-left. Safe zone located. Hindi pwede Tayo. sa kaliwa. Pwede pang bumili ng isang UAV Got ah. movement. Got movement. Ano, ang dami ah. Eto pera. Cash money. That is a lot of rubles. Dami, magkabilaan. Saan tayo? May nag-loadout pa dun, no? Diretsahin na lang natin tong airport. Marking waypoint. Meron dyan, ha? Sige. Dahil laki sa gilid. Ah, dito. Tracking Sige, contract. sige, sige. Sa sige. gilid. Saan? Friendly UAV Kanan. overhead. Dali, ha? Ayun, may bumaba. Wait. May bumaba dyan. Make for target location. Ito tayo ng parking sa orange. May tao dito. Sige. Contact front. Never mind. Dyan, dyan. Diretso na lang tayo. Wala. You're losing ground. Ingat Yes. lang, ha? May abang dyan. Paano na ako? We are all in the safe zone. Wala sa heartbeat. Ah, dito na lang ako. Sa ilalim na lang. Sa gitna na tayo eh. Dali ba to? Oo nga, no? Oo. Hold na lang Keep natin na tayo tong spot. dito. I-hold na lang natin Oo. tong ano. Sideways na lang tayo. May Tayo bantay ako pwesto. dito. Sabihin niyo pag kailangan nyo ng armor ha. Copy, copy. Ay, kailangan ko pala armor. Drop ko na. May extra ako dito. Marking armor. Go get that doba. Get a dadobo. Get a Gusto dadobo. talaga ng Ay, may adobo ba eh. magbabay? Sa baba. Scrub the contract. It's over. Please disregard. Ay na tong spot natin. Meron tao sa taas. Bounty contract located. Meron na. Baka naka-ghost Oo. na yan. Oo, Gas is ghosted. moving in. New safe zone located. Yan sa ghost. Eh no, buti na, sa Lilipat gitna yata pa rin yung tayo. circle, ah. Sana Enemy lilipat UAV sa atin. overhead.
up inbound. Posted naman na tayo, di ba? Ghosted. Marking waypoint. Meron na, may pumasok na. Sustaining fire here. Oh shit. Pinasok na tayo, pinasok na. Hey, what you taking Gas moving in. Only 25. Nice one. Lighting up. Oscar Mike. Ah, fuck. Trophy system deployed. Receiving hostile fire. I may not have next time. We must complete mission. Karoon pa, lads. Wala na. Nice, may pera sila. Meron 16 meters. Go get that over. Ayun na sa gilid. 27. Sa taas lang natin. East. Ay, shit! Oh, Nag-ghosted nga. down. Ingat, Do Lod. that again. I Si will backup na lang. Airstrike inbound. Ayun. Ah, so there they are. Contact. Got gas inbound. Marking AR. Shit, tinuluyan ako. Dali ka? Oo. Naka-imax. Yan ka, baka malikod tayo. No shot. He doesn't die. Contact. Ayan, kung may pera lang, oh. May pera pa ba? Sa labas eh. Wala na mga pera, no? Wala na. Okay. Enemy UAV May overhead. satellite pa, Ano oh. ba yung ano nito? Oh, shit! Dito ka, lads. Dito baba. I may not have next time. Ay, Taas. sa loob. Sa taas. Taas. Oo. Hindi, sa loob. Sa kabila. Oh, shit! Ayun Sa pala. loob. Sa loob. Open. Open Sa loob tayo. ng airport. Ano lang ang pag-asa? Sana. Oh, shit. Okay, kita ka. Ano, UAV siguro Labas ka sa yan. kabila. Labas ka sa kabila. Kasi mas ka naman eh. Ayun. Parang ano yun ah. Madami. Parang hakarya na. Less than 25 was still standing. Ano natin? Learn from the lot. Failure's a proper teacher. Safe zone. To the left, keep Watch the for pressure on. Hindi. Di ba cheater to? Naman. Parang okay naman yung ano yun. Sa akin. Yun na si McLaren. Okay naman eh. Only 5 left. Sana. Pinapanood nyo. Oo. Si ano? E52.
10 kills. Alam ng garage. Di yan magkakaano eh. Nasa itas eh. Oo nga, hindi magkakatagpo. Mamaya pa yan. Ayan no, 5 pa. Nakamatrap pa to isa eh. Wala nang pasukan. Bali! Sige, patay. Wala na. Hindi na lang siya umikot para. Yeah. Sama siguro ng loob niya. Mali itong pinasukan ko. Okay, tapos na? Yan. Yun na yung huli. Ano mo yung ano niya, pangalan niya, 800-273. Parang telephone number lang yun. Sige lads, bukas ulit ako. Sige ako din. Thank you mga lods. Okay, kasano pa Thank you Pixie. Pixie. Ano dyan? Sige, Okay. Pix. Bukas ulit. Okay.